The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Mr. Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Pura mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA for the Backs. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, mula sa Camarines Norte, magnanakaw, huli sa CCTV, matapos tangayin ng isang bag ng isang fruit vendor. Ang nilalaman ng bag na tinangay ay may mahigit 200,000 piso, 8 gold na singsing, 2 kwintas at bracelet, isang cellphone at 3 passbook. Ang buong pangyayari, panoorin natin na nakuha na ng CCTV footage. Panoorin po natin ito. So ayan mga ka-aksyon, nasa screen nyo ngayon ang mga mukhang nakuha na ng CCTV. Kung nakikilala nyo sila or nakita sa inyong lugar, maaari nyo agad na ipagbigay alam sa aming tanggapan o maaari rin kayong mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. At para sa reklamong ito, makakausap natin si Christine Rafael Reynancia, ang anak ng may-ari ng fruit shop. Magandang hapon, Christine. Magandang hapon din po. Opo, kamusta na po kayo ngayon dahil sa matapos itong insidente? Sa ngayon po, wala pa po kami sa tamang wisyo para ano pa rin po kasi kami, na stress pa rin po kami dun sa pagkawala ng pera. Opo, pero Pambayad po yun ng utang eh. okay. So ngayon ma'am, nakakapagbukas pa rin po ba kayo ng inyong tindahan? Opo, pambayad po kasi yung nawalang pera sa kinuha pong panindag sa Manila, yung inangkat po namin dito sa Bicol. Okay, so talagang malaking kawalan po itong pagkakawalan ng 200,000 pesos ma'am para sa inyong negosyo. Yes po. Opo, Sobra po. opo, kailan po ito nangyari ma'am? Noong March 22 po. Opo, nakilala nyo ba yung mga magnanakaw? O bago lang sila dun sa area na yon? Feeling ko po bago lang po. Hindi po pala sila bago kasi may ilang tindahan na din po dito sa palengke na nawalan po ng pera din po. Ninakawan din po sila, nilooban. Okay. Siguro po pang-4 or pang-5 na po kami dito sa loob ng palengke. So ibig sabihin ma'am, talagang posibleng sila yung nagnakaw rin ng mga naunang serya ng nakawan dyan sa market? Yes po, kasi same style din po yung ginamit nila sa amin, sa ginamit po sa naunang mga nanakawan. Opo. May nakaantabay pong van sa isang tabi na kala mo po,
parang normal lang na araw, normal na tao lang na namamalengke, ganun. Pero magkakasabuat po sila. Opo, sa tansya nyo ma'am, nasa ilan katao yung gumawa ng pagnanakaw na yon, ng mga oras na yon? Nung nung una pong review namin sa CCTV, akala po namin 4 na tao lang po sila. Tapos inulit-ulit ko pong panoorin yung CCTV, pati yung pinakaharap po na CCTV na meron kami. Ni-review ko din po, tapos nakita ko po, hindi lang po pala sila 4, 5 po silang katao. Yung 3 po, dinidistract po yung mother and stepfather ko po sa pagbili ng mangga, apple, orange, ganun po. Tapos Opo. yung isa naman po, biglang sumalis ay papasok, kinuha yung bag, tapos kumuha pa ng 1,000 sa perahan. Tapos yung isa po, look out po sa tapat ng tindahan kung sino kung sakaling mahuli nga po sila. Opo, ito po bang 5 magnanakaw na sinasabi nyo ay lahat babae or lalaki? Tatlo po atang babae kasi yung pang-5 po is hindi ko po ma-identify kung babae po siya or lalaki kasi yung buko na po is parang boy cut na style cut na kamaslin po, paikot-ikot po siya. Tapos, sure po ako, 2 lalaki tapos 2 babae. Okay. Ma'am, maaari nyo bang maikwento kung paano naisagawa ng mga magnanakaw itong pagnanakaw sa nanay? Nakabukas ba itong bag ng nanay mo? Dahil napakalaking pera itong 200,000 pesos at mga alahas. Yung pag-review ko po ng CCTV, hindi napabukas po siya yung bag, pero hindi naman po pera yung nakitang-kita. Yung mga papel po na resibo na binibigay po sa amin kapag dinadala na po yung paninda namin dito sa tindahan. Yun lang naman po yung kita. Okay. Matanong ko lang ma'am, matagal na ba kayong nagtitinda dyan sa market? At pang ilang beses na ito nangyari sa inyo na nanakawan kayo? Si mama po nagtitinda po halos 30 years na po nagtitinda si mama eh. Pero dito po sa mismong pwesto kung saan po ninakaw yung bag is parang 4 months pa lang po kami dito sa pwestong to. Tapos yung una po is budol-budol lang naman po yung nanguha ng pera kay mama. Yung parang nilibang lang po si mama na ganit. Parang sa investment po ata yun na pag ganito nag-invest ka ng ganitong pera, ganito makukuha mo. Tapos, pag lang po ni mama, nalingat lang po si mama, nagtalikod lang po. Pagbukas po ni mama ng bag, puro diaryo na po yung laman. Okay. Tapos, Opo, nung mga oras na yun, bakit ma'am ganun kalaki yung dala ng mama mo? Nung mga oras na yun, kumbaga malaking pera ito, saan daw ito gagamitin sana? yung pera po kasing yun, gagamitin po sana yun, pambayad sa kinukuha namin ng paninda sa Manila. Limot lang po kung anong pangalan ng mismong store sa Manila, pero Okay. Talagang Opo. Ibabayad daw po, sabi po kasi ni Mama ngayon sa akin, ibabayad daw po sana yun kay Ma'am Helen Gistan. Tapos, yung iba naman po, ibabayad po yung ibang pera sa Banson and dun sa mga pumunta po dito nag-aakusat din ng paninda. Okay, so ibig sabihin ma'am, itong puhunan nyo ma'am, talagang inutangan pa ng mama mo at itong 200,000, pambayad sana ito. Opo. Oh, so paano ngayon yan ma'am na nawala yung 200,000? Ano daw yung sabi ng mama mo? Nung nalaman po namin na nawala po agad yung bag, tinawagan po ni Mama agad yung mga kailangan kontakin po sa Manila and yung dito din po sa Bicol na nakikiusap po si Mama na kung pwedeng sa utay-utay po bayaran mo na at
since nga po nawalan po kami ng pera, ninakaw yung pera, kaya po nakikiusap po si mama na sa kanila na pautay-utay pong bayaran. Okay. So, Hanggang sa matapos pong bayaran. talagang malaking abala at perwisyo, ma'am, itong pangyayari sa inyo. Opo, sobra po. Okay. Pati po yung gagamitin sana sa paghabol ko po sa eskwelahan nandun din po. Ito ba, ma'am, na pangyayari ay na-report nyo po ba sa barangay or sa police? Yes po. Nung nalaman po agad namin na nawala na po yung bag, agad-agad po kaming tumakbo sa police station para lang po ma-blotter or ma-report. Okay. Kung meron ka, ma'am, na mensahe, especially dun sa magnanakaw or panawagan sa publiko kung sino ang makakakita po nitong mga suspect, ano po yun, ma'am? Masasabi lang po namin, kahit hindi nyo maibalik yung pera, yung alas, wala na kaming pakialam doon. Ang gusto lang namin mahuli kayo, mapanagutan nyo yung mga ginawa nyo sa ibang tao, sa amin, kasi sobrang laking perwisyo. Okay. So, ibig sabihin, ma'am, pursigido po kayong masampa ng kaso in case na mahuli po itong mga suspect na gumawa po sa inyo? Yes po, kasi may nakausap po kami ngayon, may nakausap din po kami ngayon na off-duty officer na kakilala po nila mama na hindi lang po pala dito sa Daet area sila nanakaw. Meron din daw pong nangyaring incident na nakawan sa Labo, sa Basud. Yun lang po yung nabanggit na dalawang lugar na maliban po dito sa Daet. Opo. Kung meron po kayong aral, ma'am, na natutunan dahil sa pangyari, ano po yun, ma'am? Natutunan po namin is okay lang mag-expect ka ng malaking halaga, basta ilagay mo sa vault. Opo. Sige po, ma'am. Standby ka lang po, ma'am, para sa update kasi, para sa legal na action. Maaring gawin na nyo po, Christine. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Lieutenant Colonel Errol Garche Torrena Jr., ang hepe ng Daet Municipal Police Station. Magandang hapon po, Chief. Opo, magandang hapon po sa inyo pong lahat at mga nanonood sa inyong programa. Magandang hapon po. Opo, sir, ito po bang insidente ng nakawan ay naipabot na po sa inyong hepatura? Opo, actually, nung after an hour na may nangyari po at pumunta naman po kaagad dito sa amin si nanay at nai-inform po sa amin na nagkaroon nga po ng sort of na may nawalan ng gamit kaya yan sa may protosan nila sa Philippine Segundo. That was around 6 o'clock in the morning ng March 22. So, tumakbo naman po kaagad ng ating mga investigador para mag-conduct ng ocular inspection. At yun nga po, na-produce naman po tayo ng mga CCTV at nakita po natin kung ano mga nawala at yung modus po nila nakita rin po natin. And until now, para po sa kaalaman ng lahat ay we are trying to identify pa rin lalo na po yung sinakyan na van na nakita rin po sa CCTV. Okay, so ibig sabihin, sir, as of today, under investigation po itong insidente. Wala pa po tayong identification ng mga suspect. Opo, totoo po yun. Kasi kung makikita rin po naman natin sa pre-reduce na mga record ng CCTV videos, medyo may kalayuan at yung iba po naka-face mask. But nagkakaroon po kami ngayon ng sabi nga niyan, monitor ng mga possible na dinaanan ng mga taong to ng mga CCTVs. May mga kinonect na po kami ng mga tindahan din kung saan possible na dumaan yung van at kung saan nakaparada. May mga nakuha na rin po kami mangiling-ngilan ng mga CCTV footages sa ibang mga areas na dinaanan nila at kung saan sila naglakad-lagad. Pero however, medyo malayo-layo. Meron namang malalapit, pero we are trying to identify kung kasama po ba to sa mga namumodus din before sa amin dito last year na may nahuli na rin kami from other region na nakuha na nga namin yung isa. Ito po ang ina-identify namin, baka bumalik na naman tong grupo na to from hindi mga taga rito sa Camarines Norte o taga Daet mismo. Opo, talagang malaking tulong po, hepe, itong mga nakataltag na CCTV footage sa isinasagawa nating investigasyon. Ano po, sir? Opo, unang-una, malaking nga po pagpapasalamat namin kay
kahit pa paano ay masolusyonan kaagad natin ito at mahuli natin baka nandito pa sa loob ng Daet o sa loob ng Camarines Norte ang grupo na ito. Opo, base rin sa CCTV footage, sir, talagang masabi natin na professional na po itong grupong ito pagdating sa nakawan. Totoo po yun kasi based po doon sa totoo nga, doon sa CCTV makita natin mayroon silang parang team up na mayroon munang mag-iikot-ikot sa area at titingnan kung may mga possible pa may makuhang gamit doon. At yun nga, may nakitang bag na kahit pa paano walang nagbabantay at yun po ang pinuntirya ng isang tao. Pero kung makikita po siguro nila at sa experience yung bantay at ibang mga nandun sa loob ng tindahan at that very early morning ay parang kumbaga kinausap nila para yung attention wala po doon sa loob. Pero po yung mga modus nila. Ibig sabihin, hindi lang ito isang beses na nangyari, hindi lang ito gawain ng bagong grupo o ng isang tao. Bagkus ito ay gawa ng grupong makailang beses na nagkaroon ng ganyang klaseng gawain. Opo. Possible po, Hepe, na sila rin po ang nasa likod ng mga nangyaring nakawan po in the previous. Actually, ngayon na naman lang po nang nagkaroon tayo ng ganitong klaseng modus na may grupo, may nagsalisi. Hindi naman po mismong robbery ang nangyari, kundi yung salisi pag nakalingat yung bantay o nakalingat yung may-ari, saka sila papasok. So, most of the time, ang nangyari po dito sa loob ng Daet ay yung mga taga rito rin na madali naman natin nakukuha dahil mga small time, mga theft ito or mga salisi. Pero itong grupo na ito, minumonitor nga namin na malaking may connection ito doon sa unang nahuli namin ng mga taga-Caloocan. Opo. Kaya medyo nagbabantay kami sa mga van na puti at the same time yung paikot-ikot dito ng mga alanganing oras. So, hindi ito gawain ng sabi nga niya ng baguhan. So, ito ay gawang professional. Opo. Si Upi, ano po yung pwedeng or maaring gawin ng ating mga kababayan in case po na makita po itong mga suspect or makilala po? Opo, isa lang po yun na medyo, sa atin yan, na medyo nahirapan tayo mag-identify. Kung sakali man po, may nandun pa rin po yung mga gamit nila, dun sa, mayroon namang mga identifikasyon, yung kanilang mga t-shirt, yung kanilang mga short, yung kanilang jacket, yung kanilang galaw. Siguro po mas magandang makipagtulungan kaagad at tabagan po kaagad ang aming istasyon. Alam naman po ng buong Daet ang aming hotline. Huwag pong maging superhero o huwag pong kaagad-agad na sila ang maging gumawa ng paraan para makuha. Kasi ang punto natin doon is titingnan natin kung paano natin sila ma-connect kaagad doon sa pangyayari. At least monitor na natin sila. At sigurado ang sa atin naman po maging vigilant po tayo sa lahat ng mga paikot-ikot para baka sila na nga yung nakikita natin dito sa video. Opo, last na lang siguro, Hepe, ano po yung panawagan natin sa publiko, especially sa may mga establishmento para hindi po mabiktima ng mga ganitong modus? Opo, una, magpapasalamat po ako sa tindahan nila Christy kahit paano may CCTV. Pero yun na nga, pangalawa, kailangan po rin po natin bantayan ang ating mga sarili, huwag po tayong magkalingat. Kung sakali man po na mayroon tayong mga daladalang gamit na alam po natin na may mamahalin o may pera sa loob ng mga bag, siguraduhin po natin huwag nating iiwan basta-basta kasi hindi po lahat ng tao ay nandyan para maghanap buhay. Ang iba po doon ay talagang naghahanap mabilisang maghanap ng pera. Isa po ito. So sa akin lang po, ang hinihingi lang po namin galing po dito sa Daet PNP, sa Camarines Norte PNP, ay maging mapagmatsyag din po tayo at ituloy lang po natin ang pagkikipagtulungan sa ating PNP. Magtiwala lang po kayo na kahit papano ay maiusan at magawa po natin ng paraan at masolusyonan po natin ang ganitong mga insidente. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po, Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena Jr., ang hepe ng Daet Municipal Police Station. Maraming salamat po, sir. Salamat po, mabuhay po kayo. Ingat po kayo. Opo, ayan. Christine, narinig niyo po? Hello, Christine? Christine, hello po. Yes po. Opo. Narinig ko po. Opo, narinig nyo ang hepe ng Daet PNP na talagang ginagawa na nila yung ang kanilang dapat gawin upang sa madali ang pagkakahuli nitong suspect na may gawa nitong pagnanakaw sa inyo. Hello, Christine.
Hello po. Apo, kung Sorry po, hindi ko po masyadong maintindihan gawa po nung may time na malakas po, tapos may Apo. time na mahina yung pagsasalita po. Sige po, sabi ng hepe ng DAIT PNP ay ginagawa na nila yung hakbang para mas mabilis na mahuli po itong 5 suspect na nagnakaw po sa inyong tindahan. Apo. Apo. And dagdag ko lang din po, may napansin po yung isang tindera dito po sa tindahan kahapon. Apo. May nagmamatsag-matsag na naman daw po na lalaki. Hindi po nila sure kung isa po sa kasama dun sa nanloob po. Opo. Pag ganyan po ma'am, mga ganyan na may napapansin po tayo, agad po tayong ipag-alam ito sa PNP para mabigyan po ng agarang aksyon. Okay po. Apo, kung meron kang... Hindi ko pa po kasi nare-review yung CCTV kahapon, kaya po hindi din po ako sure kung yun din po yung taong kung sinasabi nila is team lang din po dun sa taong kasabwat po. Sige po. Kung meron ka ma'am na mensahe, especially sa mga kapwa nyo ma'am na mga negosyante, ano po yun ma'am? Siguro po mag-doble ingat po tayo. Yung mga katulad po ng ganitong kalalaking halaga, siguro po lagay po muna natin sa bangko or kumuha po tayo ng vault para doon po i-store yung mga gamit natin na mga halaga po, katulad po ng alahas at pera. Apo, dahil po dyan, maraming salamat po Christine sa pagpapaabot nyo po ng impormasyon sa amin. Kumbaga, isang panawagan rin ito sa mga katulad mong negosyante na magdoble ingat para hindi po mabiktima ng mga ganitong insidente. At sa mga nakakakilala dito sa mga suspect, maaari kayong magpagbigay alam sa PNP or kaya sa aming tanggapan or magmensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo, para mabigyan pong leksyon itong nasa likod ng pagnanakaw at hindi na makapambiktima pa ng ibang katulad nila Christine na negosyante at naghahanap buhay lamang. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, Pinay domestic helper sa Saudi Arabia, 4 na araw na raw na nakakulong sa storage room. Ang buong reklamo, abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta.
habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List. Padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindugabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahay na aldaw sa Indogabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang imuya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa Ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Malota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo, ito mga kaaksyon mula sa Riyadh, Saudi Arabia. Isang Pinay domestic helper ang humingi na umano ng saklolo matapos itong ikulong sa storage room. 4 na araw nang nakakalipas. Reklamo ni Kathleen Ann de Lima. Isinumbong niya raw sa kanyang among babae ang ginagawa umanong pagpapakita ng ari ng kanyang mister. Ngunit sa halip na paniwalaan siya, ay napagbintangan pa siyang sinungaling. Kaya siya ngayon ay ikinulong sa isang storage room at hanggang ngayon ay hindi pa siya pinapalabas. Ang ipinadalang panawagan ni Kathleen, panoorin po natin ito. Ako po si Kathleen Ann G. Dilema, taga Tanglag, Rosario, La Union. Humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo na tulungan akong makauwi ng Pilipinas dahil kinukulong po ako ng employer ko dito sa storage room. Sana po matulungan niyo po ako. At para sa reklamong ito, makakausap natin sa kabilang linya na si Christine de Lima, ang kapatid ng OFW na si Kathleen. Magandang hapon, Christine. Magandang hapon po. Okay, kamusta na daw yung kalagayan ng kapatid mo ngayon? Nakakulong pa rin po ba ito sa storage room? Opo, nakakulong pa rin po. Wala pa rin makain. Okay, ano daw yung nangyari sa kanya? Bakit daw ikinulong ito? Pinantos po daw siya ng amo niya na lalaki po. Tapos, ano yung ginawa niya? Ano kasi po, yung gusto ng agency, ay gusto ng amo na babae Opo. na ilipat yung ate ko, pero wala daw pong sasabihin yung ate ko na nangyari. Okay, so ibig sabihin may pananakot pang nangyari dito sa kapatid mo? Opo. Okay, paano mo, kailan yung huling pag-usap nyo at ano yung sinasabi sa inyo? Yung ate ko po. Opo, kailan yung huling pag-usap nyo, ma'am? Ang kagabi po. Ano daw yung sinumbong sa inyo? Ano yung pagkakakwento niya? Ano yung kalagayan nyo doon? Ayun nga po, wala po siyang makain. At masakit yung ulo niya, may lagnat siya, at wala siyang gamot. Okay, ito po bang alalahanin ng kapatid mo ay napaabot na sa kanyang agency? Opo, sa Riyadh, pero dito po sa Pinas, wala pong action. Opo. So, ibig sabihin, wala pang ginagawa itong agency patungkol dito sa alalahanin ng kapatid mo? Okay. So, ano daw ang alalahanin ngayon ng kapatid mo? Anong gusto niyang mangyari? Uuwi na lang po daw siya dito sa Pinas. Ito po bang kapatid mo ay may anak or pamilya na dyan sa Pilipinas? Ay dito sa Pilipinas? Meron po, meron. Ilan ang anak nito? Nag-aral pa po ba lahat? 2 po, 5 tsaka 1 year old. Okay. How about yung asawa nito? Ano yung trabaho? Parang tricycle driver po eh. Tricycle driver. Opo. First time ba ito ng kapatid mo na lumuwas ng bansa para magtrabaho? Opo. Okay, ano daw yung plano sana ng kapatid mo? Bakit siya
lumuwas ng ibang bansa para magtrabaho? Para daw po sa mga anak niya. Okay. So itong insidente man ay na-report niyo na po ba sa OWA? Opo, nag-report po kami. Ano daw sabi ng OWA, ma'am? Wala pa po eh. Pinafill up lang po siya, tapos wala pa ng mga update po. Okay. Sa ngayon, ma'am, ano daw yung pinaka-update nyo dito sa kapatid mo? Ayun po. Opo. Ngayong araw, wala pa po. Di po pa po nakausap. Opo. Kagabi, ma'am, kamusta na yung kalagayan niya, ma'am? Andun pa rin po. Nakahiga lang siya. Opo. Mabuti na lang, ma'am, meron pa kayong contact sa kanya, no? Opo. Opo, maliban sa... Bago niya po kasi yung cellphone niya. Opo, maliban sa pagkakakulong dito sa storage room, ano pa daw yung ginagawa sa kanya ng kanyang amo? Yun lang naman po. Yung hindi pinapakain. At pinukulong. So, ang gusto ngayon ng kapatid mo ay makauwi na ng Pilipinas. Opo. Okay, may plano ba kayong magsampa ng kaso laban dito sa employer ng kapatid mo? Opo. Kasi wala pong action eh. Gusto nga po ng mama ko, patol po eh. Okay. Kung meron ka, ma'am, na mensahe sa agency ng kapatid mo, ano po yun, ma'am? Po? Kung meron ka, ma'am, na mensahe sa agency ng kapatid mo dahil hindi ina-actionan itong problema ng kapatid mo, ano po yun, ma'am? Sana naman po actionan nyo na po yung ate ko kasi kayo pong nagpalipad sa kanya doon. Ayusin nyo naman sana po yung trabaho nyo, hindi lang po yung pera yung habol nyo. Okay. Kung meron ka rin, ma'am, na mensahe sa kapatid mo, ano po yun, ma'am? Mensahe ko lang po sa ate ko, magpalakas po siya doon. Kasi naghihintay yung mga pamilya niya dito. Ano yung nararamdaman nyo, ma'am, na ganun pala yung kalagayan ng kapatid nyo, na ang akala natin nasa mabuting kalagayan sa pagtatrabaho upang makatulong sa inyo, ganun pala yung ginagawa ng amo na napakamalupit na amo? Masakit po. Masakit sa pakiramdam. Okay. Sige, ma'am, Christine, huwag kang mag-alala kasi itong alalahanin nyo ay naidulog na namin sa OWA. At sabi ni Attorney Malonzo, ito si Attorney She Malonzo ng OWA, ay nakahanda na silang tulungan itong kapatid mo para makauwi ng Pilipinas. At in case na gusto nyong magsampa ng kaso laban dito sa amo ng kapatid mo at agency, ay maaari kayong matulungan ito. Opo. Apo, kung meron kang mensahe, ma'am, ano po yun, ma'am? Po? Kung meron kang mensahe, ma'am, na meron na palang good news na pati ang OWA, pati kami po ay tutulong po para makauwi na ng Pilipinas itong kapatid mo. Nagpapasalamat po ako kasi meron pong tumulong sa ate ko. Opo. Isang good news po ito, ma'am, na talagang nandyan po ang OWA para tumulong sa mga ganitong insidente po, ma'am. Itong mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong, itong nakakaranas po ng pagmamaltrato po dyan sa ibang bansa. Opo. Opo. Huwag kayong, ma'am, mag-alala kasi susubaybayan po namin ng aming team hanggang sa makauwi po ang iyong kapatid at masiguro po ang kanyang kaligtasan. Opo, salamat po. Okay. Kung meron kang mensahe sa kapatid mo, ano yun, ma'am? Po? Kung meron ka pang mensahe sa kapatid mo, in case na nakikinig siya or nanonood nito, ano po yun, ma'am? Yun lang po. Huwag siyang panghinaan ng loob. Kasi andito kami, naghihintay sa kanya. Yun lang po. Okay. Huwag kang mag-alala, ma'am, ha? Kami po ay tutulong hanggang sa makauwi po itong kapatid nyo. Sige po. Apo, maraming salamat din po, ma'am, dahil naidulog nyo po sa aming programa itong alalahanin ng kapatid mo. Maraming salamat din po.
So yan. At yan ang mga natunghayan nating mga reklamo at hinaing ngayong hapon na ora mismo rin nating binigyang tugon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa kasama